So yun ang gusto natin mamaya sa pagkakuya. Okay? So sana po, okay? Isang membership kaya kung nagpapalak kayo sinalihan kayo, pumili ka, ano talaga gusto mo? This is the question I was asked. And this is the question that everybody must ask himself or herself. Sabi sa English, what is the thing that you really want in life? Ano na talaga gusto mo sa pagkakas? Kasi bakit hindi mo pa alam ano talaga gusto mo? Ako, sabi ko, gusto ko talaga. Ako gusto ko maging pare. Hindi ba, gusto ko maging pare, pagkatapos, gusto ko rin mag-asawa. Paano ko ba? Paano ko makakabili ko? Dahil kung may asawa ko, kung may babae ko, labas na yun. Kung may babae ako kayo, kaya lang ako, napaliliguran ba kayo? Hindi. Pipili ako. At ba't gusto mo maging pare? O maging hindi pare? Pumili ka. Pumili ka mo ako. Hindi ako nag-asawa. Ano? At hindi naman nagkabig, pati wala nila. Kasi kung hindi, magulo sa buhay yan. Magulo